Good morning po mga ka-Love-viewers. Nandito po tayo sa Valichis. Good morning po dyan sa ating mga idols, si Pasangkal Matubang, yan, saka sa Kalinga Club, na Kalinga Partner. Sabi ka cellphone mo. Ganda. Back to my channel, Love-viewers Vlog. Kaya nga, no? Pakasapin natin si ate. Ayan o. Diba? Ate, ano pangalan mo? Ellen. Ellen De Los Santos Sakala. De Los Santos Sakala. Oo. Ilang taon ka na rito sa tambayan mo na to? 4 na taon na. Dito ka lang? Oo. Hindi ka na umuwi sa inyo? Hindi pa. Bakit di ka na umuwi sa inyo? Nasawa ko wala na eh. Hindi mag-asawa ka uli. Mag-aasawa ulit ako. Hindi Ikaw, na nawala. nanakit. Gusto ko. Ha? Hindi na nanakit. Ay, hindi na nanakit. Ba't yung asawa mo dati sinasaktan ka? Oo. Anong trabaho mo dito sa... Dito? Anong trabaho mo dito? May anak ako dito sa Loyoy. Ha? Palengke. Ba't saan palengke? May mga asawa kasi ako Muslim. May asawa ka Muslim, nanakang ka. Oo. Pero anong probinsya mo? Tabang. Bulacan. Tapos pwede rin pumunta sa Malinta. Bulacan ka. Oo, Malinta. Nag-office lang ako. Eh, saan yung asawa mo Muslim? Iniwan ka na? Oo, Iniwan ka na rin? Iwan na kami. Ilang taong ka na? 35 na ako, 35. Yan po si ate, oh. Oo, 35. Ang pangalan mo uli? Ellen, yan ang pangalan mo. Ate Ellen. Oo, si Ate Ellen. Ate Ellen. Yan. Si Ate Ellen dito lang ito nakatambay, ano. Matagal na ako dito sa Utos-utosan ka dito ng mga pulis pag may utos sa kanya. Kaya nga eh. Mga pulis dito, nutos-utosan siya, nabutan-butan mo ito ng katipan, panggastos. Dito lang ako dito. Ate Ellen. Ilan yung ang naging anak mo? 5 na anak ko. Isa na lahat yung mga anak mo? Lakay mami. Ha? Maganda naman. Pagkain niyo sa sa bahay toro. Iniwan mo lang kung saan yung mga anak mo? Oo, iniwan ko kung saan. Hindi mo na pinupuntahan? Hindi ko na pinuntahan. Bakit? Sipunin kasi kinisig ako eh. Ha? Malaki na sila. Malaki na sila. Iniwan mo na. Oo, iniwan ko na sila. Malaki na sila. Ang daddy niya, sabi pag malaki na Saan ka dito natutulog pag gabi? Dito. Oo, isa lang ako, isa lang ako. Malaki ang ano mo, tulugan mo dito ah. Laki oh. Malaki ito. Ano? Kuya. Laki ah. Ayan si Ate Ellen. Ate Ellen, malimbawa, pag gusto mo umuwi sa inyo, makakauwi ka pa doon? Oo. Sa Tabang, Bulacan? Eh, kailangan ko pamasahe kahit mandarandan lang. Ay, ganun. Pag pamasahe ka, makauwi ka doon? Oo. Baka hindi ka naman uwi doon eh. Uwi rin ako. Ayan yung hanap buhay mo doon pag umuwi ka, libawa. Eh, Ate Jake, yung katrabaho din. Saan kayo naliligo dito? Siyas? Sa CR? Sa Oo nga. Marshall. Sa CR nga. Saan CR? Shell ako ng naliligo. May nandun may paliguan doon. Ba't dyan sa loob? Hindi ka maligo dyan ah. Ayaw nila? Sa grupo. Ayaw nila? Oo, baka sa gripo eh. May gripo dyan, di ba? Doon, sa kabila. Oo. Sa Enmart. Sa Enmark. Sir. Paano ka naman napunta dito? Hinahanap ko namin si Joy. Ay, naalap mo si Joy. Ikala ko kilala mo si Joy. Hindi ko naalap si Joy. Kasi nakita kita dito, tsaka yung si Kuya. Ano? Bata pa ako, kuya. 35? O, 35 lang ako eh. 5 na anak mo. Oo. Okay, naman lahat ng anak mo, niwan mo. Oo. Ano yung anak mo niyon? Isa lang tatay o maraming tatay? Maraming tatay. Maraming tatay yun? Grabe palang karakas nyo. Oo. Ang big time pala yung karakas nyo, ate ah. Ate Helen. Helen, no? Ellen po. Helen. Ano si Ate Helen, no? Dito lang yun siya sa lugar na to. Mga kalabdi. Po, kung sino man yung gustong umampun dyan ka, Ate Helen. Papampun daw siya eh. Papampun ka ba? Papampun ka? Nagkaya ng pera ko, wala pang pauwi, pamasahe. Ilang taon ka na? 4 taon ka na sa bahay mo, hindi ka pa umuwi sa inyo. Oo nga. Ilang taon na ako? 35. Pero buhay pa yung mama at papa mo. Oo. Buhay Ay, pa. may pa yung mama ko. Papa ko patay na sa bagbag na. Saan nilibing? Sa bagbag. Diba sa bagbag eh, taga-tabang kayo? Oo, tabang ako eh. Ba't na po sa bagbag yung papa mo? Eh, ina ng tita Emily ko. Ba't may kamag-anak ka sa bagbag? Oo. May kamag-anak ka sa bagbag. Dapat yan. Hindi ka pupunta sa bagbag. Bayan niya ng Itbulaga kasi mahaba yan ng Pasig.
Mga tawag ka mapi. Oo nga. Mga tawag ka mo. Oh, kumpare! Nag-interview lang sa akin. And, Sa akin nakasan ako traffic. ba't nagta-traffic ka doon? Oo, traffic light din ako eh. Kaya may anak ko kasi tracking na siya. Tracking Bawal na. dyan. Bawal makailang sa mga traffic enforcer dyan. Kaya nga, mahirap ano, Sitayin ka nila dyan, pagalitan ka nila. kaya nga pagkita ka nila. Di ba? Kailangan may attendance din. Dito na ako tutulog. Yan po si Ate Helen, babaeng layas. Abahin na yan. Hindi na umuwi sa bahay nila. Kaya nga. Layas. Ang layas. Ano, babaeng layas si Ate Helen. Pero masaya kausap si Ate Helen eh. May ano ba talent mo, Ate Helen? Ay, wala akong talent. Wala kang talent? Pangarap ko maging teacher. Ha? Teacher. Dito ka muna, huwag ka lalayo. Dito ka lang naman eh. Kaya nga. Diba? Bigyan kita mo yan ng pang merienda. O sige. No, saka pamasahe mo. Hindi ka naman uwi, kahit bigyan ka na pamasahe, hindi ka naman uwi, alam Pwede ko. akong umuwi. Dito ka lang eh. Oo, pwede akong umuwi. Kaya Oh. kapatay na naman chip. Business ako eh. Oo. Madali ako magkano ng pension, 10 piso eh. Malinta, sa Bulacan, silipin ko yung mga anak ko. Eh, mura lang pala yung pamasahe, pati ka nakauwi doon. Eh, wala kang pera eh. Hindi ka ba binibigyan dyan yan, mga Hindi ako polis? sumali sa parak eh. Ano si mami, dati yung buti dyan. Nag-aabot na sila pag nagutos Kaya nga, at nang ginapahira. Pati yung mga- Dyan, salbayan. Pati mabilanggo dyan sa loob ng panagutos, Oo, magbibigay sila, di ba? Nakita ko. Paper Ulitin, totol. ulitin mo ulit para ng anak mo, ulitin mo. John Mark, John Tapos, Michael, tapos, Arlene May, oh, Baby Ray, Jericho. ay, 5 yun. Nasaan sila ngayon? Ewan kay ano, Pledo Soner, kay Butchoy. Alas sino si Butchoy? Taga sa uyo yun, taga sa uyo kuya. Papa ng anak mo yan? Oo, Nandun sila? Iniwan mo sila doon? iniwan ko sila doon. Nag-aaral ba sila doon? Oo, nag-aaral pa sila doon. Eh, ba't iniwan mo eh, ikaw yung nanay? Kaya nga eh, nagkaroon kasi ng time na yun, nasa uyo, di ba? Siya umay. Kay Kuya Lowy, Shelly Ace, di ba? Nakakayak nga yung story na yung kay Alfredo sa Tapos si Ate Ellen, mayroon kang 5 anak, pero hindi naman niya kasama yung anak niya. Iniwan niya Kaya doon, iniwan niya doon sa ano, asawa mo iniwanan mo doon? Kaya nga kuya. Asawa mo? Oo. Tapos ko, pag-alagala ka na lang? Oo. Ba't ganun? Kaya nga, Ba't ano ba kuya, nangyayari ba't- sa'yo? Ewan ko ba't ganun? Good morning. Ba't ano nangyayari sa'yo? Ba't iniwan mo yung mga anak mo doon? Ewan ko kay sabi ni Mami, dito na lang stage. Dito ka lang daw. Sa station po. Dito ka na lang daw stay, iwanan mo yung mga anak mo doon. Maganda yung nag-ibigis. So, please, so good. Patingin ang mukha mo, kuya. Ayan, ano napapala mo dito pag dito ka lang? Okay naman. Dito ka lang, ano pala mo dito? Ah, Tambay-tambay lang, no? tambay-tambay lang. Tambay lang, Tilin. At Tilin, no? Masaya ka usap sa Tilin, eh. Happy, no? Happy, no? happy ka, kahit naman tulog. Saan galing yung saging nyo? Sa bataan nila. Binigay sa'yo? Sa akin, inabot ng bata. Ang sa Tilin, kala mo, mahusay ka usap, no? Pero ano yan, ha? Ano? Hello ka, Tilin. Hello. Sabi mo sa mga Hi. viewers, Hi, sir, viewers. magandang araw dyan sa inyo lahat. Magandang araw din. Yan. Yan. Kaya pinagpapawisan, no? Wala tayong panyo. Oo nga, ang sa Wala ate, tayong tubig doon. Pwede na punasan. yan si Ate Helen, no? Diba? Masaya ka sa Ate Helen, eh. Yan, dito sa lugar na to. Yan. Pag binigyan ka ng pera, ano gawin mo sa pera? Ang Bulacan, punta kay Tita Bering. Ano gawin mo sa Bulacan? Tinawag ko anak ko. Tapos babalik ka ulit dito. Kabig din ako ya. Hindi ka naman uwi pag hindi ka pamasahe. Hindi, uwi din akong Bulacan niya. Ha? Nakakaya naman sa nagbibigay. Kasi Uwi siyempre ka yung anak talaga. ko ng peder niya. Ilang taon mabuboto sa election. Dito ka lang pag ano, maganda naman tira mo dito, oh, laki, di ba? Oo. Pwede naman dito tumira, you know? Oo nga kuya. Di ba? Malinis pa. Nainis na ya. Sabi, Okay na? bigyan namin siya ng konting pera at saka pangkain niya. Kumain ka na ba? Hindi pa nga eh. Hindi ka pa kumakain? Yan. Saging lang.
Eh, pang maganda ngayon sa agad sa katawan eh. Kaya nga. Ang patibay ng ano yan eh, Patibay. ng buto. Diba? Oo. Uy! Pupunta pa ako sa anak ko dun. Ewan ko sa pangpakit yung nanakay ko yung pausa. Yan sa tiling po. Oo, kasi Nabay na tilin. abay. Apa kasi pag gusto makita ang anak ko. Ano pangalan ng mga anak mo? John Michael, John Mark, Ray, sama ang tao sa kaya ng Ray. Sherlyn May. 5 yun ha, 5 anak ko dun ha, John Michael. Po si Ate Lynn. Kala niyo po normal lang siya kausap. May something na po yan. Ano? Iba na po yung anong pag-iisip. Ayan po. Lakad-lakad na po siya dyan. Makain daw siya. Binigyan ko siya ng pera pangkain niya at pamasahe niya. Ayan siya. Yung, lakad na siya. Ayan po. Bye-bye po. Ayan. Lahat po dyan na sino naman po makapanood ng video na ito, sana po pakisubscribe po. Maraming salamat po. Pakishare, saka like po. Maraming salamat. Shoutout po dyan kay Bal Santos Matubang, Kalinga Prap sa Kalinga Partner. Shoutout po sa inyo lahat dyan. Maraming salamat po. Love yours love. Support po natin. Maraming salamat po. Bye-bye. Bye-bye po.